mag-comment ka doon kung hindi mo sila friends sa Facebook, sila Kuya AR, yung mga officers natin sa Pioneer FTM. So, yun, makikita mo yung post ko doon, tapos makikita mo ulit itong mga sinabi ko. And yun, baka matulungan nila kayo. And anyways guys, nagbabakasakali din ako na matulungan nila. And on the process ako para sa evaluation kung isa nga ako talaga sa mga nabanggit na yon. So maaaring matulungan din nila ako and hopefully matulungan din kayo kung kayo isang trans man at nag-a-apply sa inyo yung isa o higit pa sa mga nabanggit ko. Ayun lang guys yung tanong ko sa video na to and hopefully matulungan kayo ng orgs. And yun, kita tayo sa Facebook at ang Facebook ko ay, sa mga hindi nakakalam, ang Facebook ko ay robot. Ayan, i-flash ko sa screen. And yun.